Magandang araw mga ka-DIY audio. Kung gumagawa ka ng box, siguradong natanong mo na ito, foam ba or cotton ang mas maganda sa loob ng speaker box? Alin ang mas malinaw ang tunog? Alin ang mas malakas ang bass? Sa video na ito, i-compare natin ang foam versus cotton. Papaliwanag ko kung ano ang purpose nila, paano sila nakaka-apekto sa tunog, kailan mo dapat gamitin ang foam at kailan mo mas bagay gamitin ang cotton. Kung beginner ka man o matagal nang gumagawa ng speaker, para sa iyo ang video na ito. Kaya huwag kang umalis. Unang tatalakayan natin para saan ng foam at cotton. So unahin muna natin ang pinaka-importante. Hindi sila pampalakas ng watts, no? Hindi rin sila pam bass booster. Ang foam at cotton ay damping material. Ibig sabihin, binabawasan nila ang echo sa loob ng box. Kinokontrol ang unwanted vibration. Pinapalinaw ang mid and high frequency. Pinapaganda din ang overall sound quality. Kung walang damping, tunog lata, may ugong, malabo ang boses. Kaya naman, sa mga gumagawa ng speaker, napaka-importante nitong bagay na to, no? Hindi dapat to disregard. So, kung makikita nyo yung mga kilalang brand, no? Like nila JBL, yung mga party box, edifier, may mga cotton or fiber, foam yung loob nyo, no? So, dahil na-measure na nila kung paano pagandahin yung tunog. So, kung importante sa iyo ang sound quality nung ginagawa mong speaker, so para sa iyo ang video na to. Ano ang speaker foam? Pag-usapan natin muna ang foam. Mga katangian ng foam. Open cell, acoustic foam, magaan, may hugis, egg tray, pyramid o minsan flat. Madalas ginagamit to sa studio at speaker cabinet. Ano ang mga disadvantages ng foam? Mas kontrolado ang reflection, mas malinaw ang mid-high, hindi madaling mag-retain ng moisture, mas malinis tignan sa loob ng box. So, isa pa sa pinakamahalaga, no, yung advantage, yung pagpigil ng echo o yung mga alingaw-ngaw. Disadvantages ng foam, mas mahal, kailangang tamang kapal. Kapag sobra, pwedeng mamatay ang tunog. So, dapat sakto lang yung bibili natin, no? So, dito guys, tansyahan lang yung ilalagay natin, no? Dapat hindi masisira yung tunog niya. Huwag sobrang dami at huwag naman sobrang konti. So, magdidepende yan sa laki ng box guys, no? Best ang foam kung gusto mo ng balance at clean sounds. Ngayon naman ang cotton. Mga karaniwang cotton, polyester fiber, pillow stuffing, cotton batting. Mga advantages ng cotton, mas mura, madaling hanapin, nakakatulong palakasin ang perceive ng bass, pinapalaki ang virtual volume ng box. Disadvantages ng cotton, pwedeng mag-ipon ng moisture, no? Kapag sumobra, magiging muffled ang tunog. Pwedeng gumalaw kapag malakas ang bass. Cotton is popular sa DIY budget build. So, ang tip ko lang guys, pag maglalagay kayo ng cotton, make sure na naka-stapler siya, no, na maayos sa box. Dahil yun, kapag pag natanggal yun guys, magbabara siya dun sa port. Magugulat ka na lang, pangit na lang tunog ng speaker mo. So, sakto lang din guys, no, depende sa laki. Huwag nyo naman punuin ng masyado yung yung cotton ng no, yung speaker box nyo. Dapat sa gilid-gilid lang. Tapos isang layer lang dapat, no. So, ganun din sa guys, ganun din sa foam. Kailangan isang layer lang. Ito na yung pinakahihintay natin, no, pag-compare natin yung dalawa. So, unang-una sa foam, sound character, mas malinaw ang vocal, mas controlled ang treble. So, kaya control yung treble para hindi masakit sa tenga, yun masyadong no, yung masyadong matining masyado. Yung tamang kalansing lang, pero andun pa rin yung frequency. Mas accurate ang tunog, mas studio like. So alam niyo naman sa studio yung ginagamit, no? So walang echo mangyayari, no? Minimize niya yung echo or tatanggalin na talaga. So sa cotton naman, mas buo ang bass. So usually yung cotton, may kita nyo ginagamit talaga siya sa mga subwoofer box, no? Or di kaya yung mga horn type na build na subwoofer box. Usually talaga yan yung ginagamit, yung cotton. Sa car subwoofer, sa mga home theater, sa mga party box, mas warm yung tunog, medyo nababawasan ang treble clarity.
So, yan talaga yung purpose ng cotton, no? Talagang tinatanggal niya yung treble. So, best suit talaga siya sa mga subwoofer box. Yung bass lang yung nilalabas na frequency. So, mas forgiving sa maliit na box. Pero, pwede rin talaga siya sa malaki. Kahit gaano pa kalaki ang speaker box mo. So, lagi natin tandaan, yung foam, clarity. Yung cotton sa fullness. Kumbaga, mas priority yung bass. Yung fullness ng bass, no? Ito ang pinaka-importante. Gamitin mo lamang ang foam kung mid-range, full-range speaker, vocal at acoustic music, monitor speaker. Kung gusto mo accurate ang sound, no? Malinis. So, gamitin mo naman ang cotton kung subwoofer, bass heavy setup, maliit ng box, budget DIY friendly. So, ang tanong, pwede ba pagsabayin? So, ang sagot dyan ay yes. Foam sa slide at sa likod, cotton sa gitna o sa ilalim. Ito rin yung ginagawa ng maraming mga pro speaker builder, no? Kung makikita nyo dyan, marami dyan guys. Mga sikat na brand. O di kaya guys, dito rin sa YouTube, marami kayong makikita ng mga builder dito, no? So, ganun ginagawa nila. Hindi mawala yung foam or cotton. Okay, ito yung tip ko guys, no? Sa foam guys, kung meron kayong mga speaker na pang karaoke or yung mga vocal focus, no, yung or di kaya mga instrumental music, no, kung mahilig kayo sa mga ganon, so dapat nyo lagyan ng foam yung speaker box nyo dahil para mag-focus siya, no, sa vocal tsaka sa mga higher frequencies tulad ng mid-range at tweeter. Tapos sa mga ano diyan, studio, no? Yung mga alam niyo yung mga monitor speaker na pang studio. Kung makikita nyo guys, may mga foam din yun sa loob. So kung magbi-build ka ng studio type na speaker, katulad nung Edifier na R1280, no? Kung alam niyo yung R1280 dB, mga pang studio na speaker, ganun kalaki, pwede nyo siya lagyan ng ganito, ng foam. Ideal talaga siya lagyan at recommend dahil nga kailangan natin ng clarity nung vocal tsaka mga acoustic music. At isa pa, kung mga guitarist ka tas mahilig ka mag-record, so kailangan ganito din yung lalagyan mo rin ng foam yung yung speaker box. 'Di ba kadalasan yan nilalagay natin sa pader yung mga acoustic foam. So ganun din sa speaker guys, no, para mawala siya ng ng echo at very accurate yung sound niya do sa gusto mo. Sa subwoofer naman guys, lagyan nyo ng cotton kung gagamitin nyo siya sa pang home theater na speaker, yung mga gumagalabog, yung mga yumayanig, no, or di kaya yung mga pang car audio speaker. Kung mahilig kayo sa car audio, dapat yung mga nabibili nyo speaker or kung magpapagawa kayo ng speaker box, palagyan nyo na kagad ng cotton yan, no, para pagdating sa'yo, gagamitin mo na lang at sobrang ganda na ng bass niya. So, ganyan ang ginagamit ng mga Edifier, no? Tas mga JBL, may cotton na kagad yung mga party box nila, no? Tsaka yung mga subwoofer na malalaki. Pag-usapan naman natin yung tamang pagkabit. Sa foam guys, dinidikit siya sa side, sa likod at minsan sa top. So, wag takpan ng port case, no? Ayun yung pinaka-importante. Wag sobrang kapal. Yung sakto lang na foam, no? Sa cotton naman, wag ipitin, wag siksikin. Iwasan dumikit sa cone ng speaker. So, wag didikit sa speaker guys kasi magkakaroon ng clipping yun. Dahil nga naglalabas yun ng hangin. So, kailangan talaga naka-fix siya, naka-stapler siya or naka-nail gun. Hindi siya humihiwalay sa gilid lang. Doon sa mismong sa board natin. Pero tandaan natin, less is more. So, mas okay ang konti pero tama kaysa naman sobra pero mali. So, wag kayo sobra talaga guys. So, anong sagot? Alin ang mas maganda? So, ang sagot ay walang absolute na mas maganda, no? Depende sa speaker, box design at tunog na gusto mo. Kung clarity ang hanap mo, foam. Kung bass, fullness, cotton. Kung best of both worlds, combination dapat. Kung nagustuhan mo ang video na ito guys, i-like, mag-comment kung anong gamit mo at mag-subscribe para sa more DIY speaker tutorial.
Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.